Mapagpalang hapon mga minamahal na kapatid sa pananampalataya. Ipinagdiriwang po natin ngayon ang ika-20 linggo sa karaniwang panahon. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners, para sa pasasalamat ni Mel at Nanette Bacquiano, para sa kaarawan ni Cara Janina Grace Castro, Marcos Austin Nagum, Nanette Bacquiano, para sa espesyal na kahilingan ni Christian Joshua Angeles, Leila Abiog, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Emilyn Takaw Inoue, Mary Manette Pineda, Joed Dimitri and Karen Joy de Jesus, Emmanuel de Castro, Josie Palafox and family, para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni Among Homer Policarpio, Jesus Simbul, Alvin Tungol, Paz Suwing, Marilyn Mangalus, Rida Tiglao Pineda, Teresita Bondok, Nilo Udan, Annalyn Ocampo, Richard Cabalya, Robert at Mercy Abara, Joel Tungul, Merla Mangalus, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa nina Norma, Maria Salud Baon, Ramon Carrion, Juanita Lagason, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Melesio Sr., Bonifacio, Ireneo, Benilda, Florentino Yumul, Dr. Raymond Reyes, Marife Sampayan Carbonel, Eligio at Magdalena Madrid, Maria Nena, Lourdes, Juan Paulo Paz, Monica Jane de Jesus Asilo, at ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa iyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, tanang pinakamabuti iyong tinataglay. Gawin mong sa aming kaloob ay manuot ang pag-ibig sa iyong ngalang dakila at bantog, upang sa pagkunlad ng aming pagsunod sa pananampalatayang iyong ipinagkaloob, mapagyaman mo ang kabutihang iyong inihandog, at ang iyong pinagyaman ay mapanatili mong lubos sa iyong pagsubaybay sa amin at pagkupkop. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Panginoon, ako yung hinikayat at sumunod naman ako. Higit kang malakas kaysa akin at ikaw ay nagwagi. Pinagtatawanan ako ng bala na maghapon silang nagtatawa dahil sa akin. Tuwing ako'y magsasalita at sisigaw ng karahasan pagkasira, pinagtatawanan nila ako't inuuyam, sapagkat ipinahahayag ko ang iyong salita. Ngunit kung sabihin kong limutin ko ang Panginoon at di nasasambitin ang kanyang pangalan, para na mga apoy na naglalagablab sa aking puso ang iyong mga salita, apoy na nakakulong sa aking buto. Hindi ko na kayang pigilin ito. Hirap na ako magpigil. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang ating pong tugon, aking kinasasabikan, Panginoon, ikaw lamang. Aking kinasasabikan, Panginoon, ikaw lamang. O Diyos, ikaw ang aking Diyos na lagi kong hinahanap. Ang uhaw kong kaluluway, tanging ikaw yaong hangad. Para kung tuyong lupa na tubig ay siyang lunas. Aking kinasasabikan, Panginoon, ikaw lamang. Bayan mong sangtuaryo, sa lugar na dakong banal, ikaw ro'y mamasdan ko sa likas mong karangalan. Ang wagas na pag-ibig mo'y mahigit na kaysa buhay, kaya ako'y magpupurit, ikaw ang pag-ukulan. Aking kinasasabikan, Panginoon, ikaw lamang. Habang ako'y nabubuhay, ako'y nagpapasalamat, at ako'y dadalangin ng kamay ko'y nakataas. Itong aking kaluluway, kakaing may kasiyahan, magagalak na umaawit, napapuring inaalay. Aking kinasasabikan, Panginoon, ikaw lamang. Pagkat ikaw sa tuwina ang katulong na malapit, sa lihim ng iyong pakpak, galak akong umaawit. Ito'y aking kaluluway sa ilang maghahawak, pagkat ako'y kung hawak mo'y kaligtasay matitiyak. Aking kinasasabikan, Panginoon, ikaw lamang. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y namamanhik sa inyo. Ialay ninyo ang inyong sarili bilang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Kanya. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Huwag kayong umayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba na kayo at magbago ng isip upang mabatid ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, nakalulugod sa Kanya, at talagang ganap. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tumayo ang lahat at parangalan ng mabuting balita.
tayo pong lahat. Diyos Ama ni Hesukristo, kami ay liwanagan mo at tutugon kami sa iyo. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, sinimulang ipaalam na ni Jesus sa kanyang mga alagad na dapat siyang magtungo sa Jerusalem at magbata ng maraming hirap sa kamay ng mga matatanda ng bayan, na mga punong saserdote at ng mga eskriba, at kanilang ipapapatay siya. Ngunit sa 3 araw siya ay muling mabubuhay. Niyaya siya ni Pedro sa isang tabi at pinagsabihan ng ganito, Panginoon, wag nawa nang itulot ng Diyos. Hindi po dapat mangyari ito sa inyo. Ngunit hinarap siya ni Jesus at sinabihan, Lumayo ka, Satanas, hadlang ka sa aking landas. Ang iniisip mo ay hindi sa Diyos kundi sa tao. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Kung ibig nino mang sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. Ngunit ang mag-alay ng kanyang buhay alang-alang sa akin ang siyang magkakamit noon. Ano nga naman ang mapapala ng isang tao? Makamtan man niya ang buong daigdig kung ang katumbas naman nito ay ang kanyang buhay. Ano ang maibabayad ng tao para mabalik sa kanya ang kanyang buhay? Sapagkat darating ang anak ng tao, nataglay ang dakilang kapangyarihan ng Ama at kasama ang kanyang mga anghel. Sa panahong yaoy, gagantihin niya ang bawat tao ayon sa kanyang ginawa. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. May kilala po akong isang tao na kamakailan lamang ay nagkwentuhan kaming dalawa. May kilala ako, kamakailan lang, nag-usap kami. At napunta po ang kwentuhan namin sa hirap ng trabaho niya ngayong panahong ito. Base po sa kwento niya sa akin, sa totoo lang, hindi daw po sapat, kulang daw po ang sweldo niya upang pangtustos sa pang-araw-araw na pangangailangan ng kanyang pamilya. Pangalawa, na isang dagok sa kanya ay yung tinatawag po nating skeletal workforce sa mga kumpanya na dulot o epekto po ng pandemya. Hindi buong linggong pumapasok ang mga empleyado, kung minsan 2, 3 o 4 na araw lang. Makikita mo talaga sa kanya, mapapansin mo talaga sa kanya na nahihirapan siya, ngunit wala talaga siyang magawa. Nakakabilib nga po siya nung sinabi niya sa akin, Among, nagpapasalamat pa rin ako, sabi niya. Kasi daw, at least, hindi daw po siya nawala ng trabaho. Kasi ngayong kasagsagan ng pandemya, marami ang nawawalan ng trabaho, ng pinagkikitaan, ng hanap buhay. Hindi mo mapapansin sa kanya na nagre-reklamo siya. Alayang saying-sing. Ngunit pasalamat yapin, uling Emil ako kanuking obrana. Emil ako obra, nana.
Walang reklamo, walang hinahing sa kanya. Narinig po natin ang ating ebanghelyo ngayong linggong ito. Ipinabatid ni Jesus, ipinaalam ni Jesus sa mga alagad niya sa ating ebanghelyo na siya'y tutungong Jerusalem upang harapin niya ang kanyang kahirapan, ang pagpapakasakit sa kanya at ang mismong kamatayan niya. Ngunit may tumututol, may hindi sang-ayon sa plano ni Jesus. Sino? Ang isa sa mga alagad na malapit sa kanya, si Simon Pedro. Anong sinabi ni Simon kay Jesus nang marinig niya ito mismo sa kanya, na siya ay tutungong papuntang Jerusalem upang hiharapin niya ang kahirapan niya, ang kamatayan niya roon? Panginoon, hindi po sana'y pahintulot ng Diyos na mangyari sa inyo yan. Sabi ni Simon Pedro. Tanong lang, bakit ganoon ang reaksyon niya? Bakit ganoon ang reaksyon ni Simon Pedro kay Jesucristo? Anong dahilan? Alam po ninyo, sa totoo lang, hindi po kasi kayang tanggapin ni Simon Pedro yung katotohanan itong mabuting taong ito. Ang banal na taong ito, ang malakas na taong ito, this powerful and charismatic man would suffer. And he would die. Hindi niya matanggap sa sarili niya ang katotohanan ng mahihirapan ang maestro niya. Mamamatay ang maestro niya sa Jerusalem. Marahil po, ang ilan din po sa atin ay ganyan din eh. Ayaw natin ang mabigat. Ayaw natin ang pasakit, ang mahirap. Tulad po ni Simon Pedro, kung kaya nating iwasan ito, iiwasan natin ito. Lalayuan natin ito, tataguan natin ito. Perhaps this is our human nature. We don't want to suffer. Why? For the simple reason that it's difficult. Tanong lang po, sino bang gustong masaktan? Sino ba sa atin ang gustong mabigatan? Sino ba sa atin ang gustong mahirapan? Meron ba? Wala. Wala. Pero paalala lang po, alam niyo, ang hirap, parte ng buhay yan. Ang kahirapan, parte ng buhay ng tao yan. Kahit gaano mo pa gustong iwasan o layuan ito, susundan at susundan ka nito. Si Jesus na lamang po. Halimbawa, hindi naman siya exempted sa hirap. Jesus was not exempted from suffering. He had to go through it. Why? Because it was part of His mission. It was part of His destiny. Sa isip ko po, sa isip ko at saka sa puso ko, kung ang Diyos ay buhay sa iyong kalooban, kung ang Diyos ang laman ng iyong isip at puso, kung ang Diyos ay sumasa atin, kahit ano pa man pong hirap ang pagdadaanan natin, hindi tayo mawawalan ng anuman. Bakit? Dahil alam nating siya ay sumasa atin. If we have God in our life, we will never complain about our physical sufferings. Kanina si Simon Pedro, tumututol siya, hindi siya sang-ayon. Ngayon naman si Jesucristo. Ibalik natin mismo kay Jesus itong hirap na tinutukoy ko. How about Jesus? Is He averse against sufferings? Laban ba? Kontra ba? Tutol ba si Jesus sa mahirap, sa kahirapan? No, He is not. Di ba? Una pa lang, pinaalam na niya, napupunta siya, tutungo siya ng Jerusalem, at maraming hirap daw ang haharapin niya doon sa mga matatanda ng bayan, sa mga punong saserdote, sa mga eskriba, at ipapapatay daw siya. Bakit hindi iniwasan ni Jesus ang mahirap? Pwede naman. Bakit hindi natakot o takot si Jesus sa kahirapan? Why is Jesus not afraid of suffering? Kasi alam niya na ang Diyos ay sumasa kanya, ang Ama niya ay laging nakaantabay sa kanya. This is for the reason that Jesus knows that God is with Him. Kumbaga, buong buhay niyang tinanggap ang pagpapakasakit sa kanya. Bakit? Dahil ito po ang isa sa mga dahilan ng misyon niya. Tinanggap niya ng buong buo ito sa puso niya. Dahil alam niyang ito ay isa sa dahilan sa misyon niya. Mahirapan siya, mamamatay siya. And on the third day,
mabubuhay siyang muli. He let go of his life and he entrusted it to Almighty God. Kahit din po sana tayo ay ganyan din po. Alam niyo ang hirap, ang pangamba, ang takot na daladala o epekto po ng pandemya, sa Diyos sana idulog natin ito sa Kanya. Ang virus, itaas natin kay Jesus. Alam nating ito ay mahirap. Kahit gaano pa po natin gustong layuan o gusto nating iwasan, ang hirap, darating at darating talaga ang pagkakataon sa buhay natin, nahaharapin at haharapin natin ito. Parte ng buhay ang mabigatan, parte ng buhay ang masaktan, parte sa buhay ang kahirapan. Basta't manalig lamang tayo sa mapagmahal at mahabaging Diyos. Paalala lang po, manalig ka lang. Ang kahirapan, yan ay pansamantala lang. Lilipas din yan. Bakit? Dahil ang Diyos ay laging naririyan. Manalig lang. Ang kahirapan po, lilipas din yan. Hindi naman permanente yan. Laging naririyan ang Diyos upang tayo ay Kanyang tulungan. Magsitayo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos. Panginoon nating lahat, nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw na buhay na maguli. Umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. manalangin tayo ngayon sa Diyos Ama na sa pamamagitan ng krus ni Jesus ay makamtan natin ang malwalhating kaharian sa langit. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ulitin po ninyo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa Santo Papa, mga obispo, pari at diakono, patuloy nawang magningas ang iyong salita sa kanilang mga puso upang ito ang maging inspirasyon nila at lakas. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga pinuno ng pamahalaan, turuan mo nawa silang magmasid, magpasya at kumilos ayon sa iyong pananaw at hindi ayon sa batayan ng mundo. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga may sakit, may naghihirap, mga nasa bingit ng kamatayan, at sa lahat ng dumaraan sa mga pagsubok ng buhay, makatagpo nawa sila ng pag-asa at kalinga mula sa kanilang pamilya at komunidad. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa sambayan ng Kristiyano, matuto nawa tayong mamuhay ng payak at nagsasakripisyo upang maging mabuting katiwala at mapabanal din natin ang buong sannilikha. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga namayapa nating kapatid, mapalitan nawa ng walang hanggang kapayapaan sa langit ang kanilang mga sakripisyo at paghihirap dito sa lupang ibabaw. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ng mga sumusunod na intensyones para po sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para din sa mabilis na kagalingan
ng mga kapatid nating dinapuhan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa pandemyang ito, at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners, ipanalangin natin sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para din sa pasasalamat ni Mel at Nanette Bacchiano, para sa kaarawan ni Cara Janina Grace Castro, Nanette Bacchiano at Marcus Austin Nagum, para po sa espesyal na kahilingan ni Christian Joshua Angeles, Leila Abiog, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Emeline Takaw Inoue, Mary Manette Pineda, Joel Dimitri and Karen Joy de Jesus, Emmanuel de Castro at Josie Palafox at ang kanyang pamilya, para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina among Homer Policarpio, among Herwin Bulaon, Jesus Simbul, Alvin Tungol, Paz Suwing, Marilyn Mangalos, Rida Tiglao Pineda, Teresita Bondok, Nilo Udan, Annalyn Ocampo, Richard Cabalya, Robert at Mercy Yabara, Joel Tungol at Merla Mangalos, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa nina Norma, Maria Salud Baon, Ramon Carion, Juanita Lagason, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Melesio Senior, Bonifacio, Irineo, Benilda, Marianena, Lourdes, Juan Paulo, Paz, Florentino Yumul, Dr. Raymond Reyes, Marife Sampayan Carbonel, Elio at Magdalena Madrid, Monica Jane de Jesus Asilo, Imelda Taliorin Maglaya, Baby Glorni Taganya, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ama naming nasa langit, tinanggap namin ang kaloob mong kaligtasan sa pamamagitan ng pagpapakasakit ni Jesus na aming Panginoon. Makatagpo nawa kami ng kapanatagan at pag-asa sa hiwaga ng krus. Ito po'y inihiling namin alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen.
Tumayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang banal na paghahain ay lagi nawang magdulot ng iyong pagbabasbas na sa amin tumubos, upang ang ginaganap mo sa aming pagdiriwang ay maging lubos na pagkakaloob ng iyong pagmamahal. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin, itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang lumikha sa tanan. Ikaw ang nagtakdang magkaroon ng gabi at araw. Gayon din ang tag-init at tag-ulan. Ikaw ang humubog sa tao bilang iyong kawangis, na mapagkakatiwala ang mga siwa sa daigdig. Ikaw ngayoy pinaglilingkuran sa pagganap sa pananagutan ng iyong pinagtitiwalaan sa pamamagitan ng anak mong mahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis at muli kanyang pinasalamatan at iniabot ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay bubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin."
Ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-aalala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakalaob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo si Norma na tinawag mo mula sa daigdig na ito, noong siya'y binyagan si nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong siya'y pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't paghindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ng mga apostol at lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mahabaging Diyos, lakas loob natin kayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo, At sumayo rin. maghangad at magbigayan kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto si Yesu Kristo, ang ating mahabaging Diyos. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piking ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen.
Tumayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsalo-salo sa pagkain mong bigay, ay humihiling ng lakas mong inilaan upang ang kagandahang loob namin madagdagan sa paglilingkod namin sa iyong kadakilaan na nagpapaalab sa pag-ibig namin sa kapwa-tao. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiluhod po ang lahat at sama-sama natin ngayong dasalin ang Oratio Imperata. Manalangin tayo. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, nagsusumami kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan, lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Nagsusumami kami na iyong ihinto na ang paglaganap ng virus at ipagadya kami sa lahat ng mga takot. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, mapagpagaling sa mga may sakit, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kaawaan mo kami. Sumainyo ang Panginoon At sumayo rin at pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.